makipagtalo sa matigas ang ulo. Kung sarado na talaga ang isip ng kausap mo at nakikita mo naman na hindi na tumatanggap ng ibang opinyon, tigilan mo na, sayang ang oras mo. Totoo naman, may mga ganito talaga tayong moments, may ganito talaga tayong sitwasyon. Talaga namang may mga taong feel mo naman talaga ang katigasan ng ulo at puso ang mga dahilang naririnig mo sa kanya. Mga wala ng direksyon at wala ng pinupuntahan. Dahilan na lang ng isang tao nagpapalusot at tumatakas sa responsibilidad. Mga rason na kapag narinig mo, napapatawa ka na lang. Tawa na mapapatanong ka na lang na ano bang pinagsasasabi mo? Kung ayaw talagang tumanggap ng rason, tigilan mo. Kung ayaw talagang mag-grow, ayaw mag-mature, ayaw mag-level up, tigilan mo na. Ang paglago ng isang tao ay isang personal decision. Yung may kusa, yung talagang nakikinig, yung uulit-ulitin pa ang sinasabi mo dahil hindi niya masyadong nagets sa unang sinabi mo. Yung taong nakikinig, yung taong gusto-gusto kang kausap dahil ang dami niyang natututunan. At minsan pa, kumukuha pa yan ng papel o notebook para ilista ang mga sinishare mo sa kanya. Ang mga pag-uusap na ganito ay tuloy-tuloy. Wala kang nakikitang blockage, walang pagkontra dahil malaki ang paniniwala niya sa'yo. Naka-open ang puso at utak at tinatandaan ang lahat ng sinasabi mo. At kapag may hindi naiintindihan, nagtatanong. Kapag may naiisip na bago, nagtatanong kung pwede ba yung naisip niya. Nagtatanong kung pwede niyang gawin ang isang bagay na naniniwala siya na ikaw lang ang makakapagsabi kung maganda. Ang buhay ngayon ay mabilis na. Ang panahon ngayon ay mabilis na lumilipas. Kaya, i-budget ng tama ang oras mo. Sa ganyang edad mo, dapat ginagamit mo na ng tama ang time mo. Kung may mga taong kausap, linawin na gusto mo siyang tulungan at may plano ka na iangat siya saan man ang kinalalagyan niya. Ngayon, may purpose ang lahat ng gagawin niyong pag-uusap. Again, huwag nang magsayang ng oras sa mga taong matigas ang ulo. Sarili lang nila ang iniisip nila. Believe it or not, ayaw na nilang umalis sa mundo nilang komportable sila. Pero kung tutusin, sila ang mga taong reklamo ng reklamo sa buhay. Sila ang mga taong kung sino-sino pa ang sinisisi sa mga nangyaring mali sa kanilang mga buhay. Sabi nga sa Proverbs 15:32, if you reject discipline, you only harm yourself. But if you listen to correction, you grow in understanding.